Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Ginang Armida A. Kadilinya, ang inyong guro mula sa mataas na paaralan ng Kaloocan. Handa na ba tayong matuto ngayong araw na ito? Ngayon ay nasa week 3 na tayo. Marami ng kaalaman na naituro sa atin ang ating mga guro at maging ang mga module na naibigay po sa atin. Noong week 1, pinag-aralan natin ang katangian pisikal ng daigdig ang heograpiya ng Daigdig. At nung nakaraang linggo, ang week 2, tinalakay naman po natin ang saklaw ng heograpiyang pantao. Ngayong week 3, muli tatalakayin natin ang heograpiyang pantao sapagat ang lawak ng impormasyon na tinatalakay po dito, kung kayat nakapaloob po sa melt natin na week 2 at 3 ang tatalakayin ay patungkol sa heograpiyang pantao. Ngayong week 3, pag-aaralan natin ang aralin 3 na patungkol sa heograpiyang pantao. Ano yung kasanayan o most essential learning competencies o MELC na pag-aaralan natin? Napapahalagahan ang natatanging kultura ng na mga rehiyon, bansa at mamamayan sa daigdig, kabilang dito ang lahi, pangkat etnolingwistiko at relihiyon sa daigdig. Ito po ay ayon sa milk code AP8HSK-1E-5. At ito rin po yung melt natin nung nakaraang linggo sa week 2. Ano-ano po ba ang inaasahan natin na matutunan ngayong week 3? Sa module na ito ay matatalakay ang mga konseptong may kinalaman sa pag-aaral ng wika, relihiyon, lahi, pangkat etniko sa iba't ibang bahagi ng daigdig at kung paano ito nakakaapekto sa nilang pamumuhay. Mauunawaan na ang mga natatanging kultura ng na mga pangkat etnolingwistiko tulad ng wika at relihiyon ay nakakaapekto sa pagbuo at pagunlad ng mga kabihasnan sa daigdig. May mga gawain din na inihanda upang masukat ang iyong natutunan tungkol sa aralin. Inaasahan ko na magiging interesado ka sa araling ito dahil ang mga kasanayan na iyong natutunan ay maaari mong magamit sa pakikisalamuha sa ibang tao na may iba't ibang wika, relihiyon, lahi at pangkat etiko sa mga bansa sa mundo na nais mong mapuntahan balang araw. Pagkatapos basahin ang module na ito, inaasahan ng mga sumusunod. Natatalakay ang mga konseptong saklaw ng geografiyang pantao sa daigdig. Nasusuri ang mga datos na bumubuo sa natatanging kultura sa, ating kabihasnan. Napapahalagahan ang natatanging kultura ng mga rehiyon, bansa at mamamayan sa daigdig, partikular ang kanilang mga lahi, pangkat etnolingwistiko at relihiyon sa daigdig, sa paghubog sa kabihasnang asyano ang pagkakaiba-iba ng mga tao sa pisikal na anyo, wika at kultura ay patunay na iniaangkop ng bawat pangkat etnikong ito ang kanilang pamumuhay sa mga bundok, disyerto, damuhan at mga kagubatang nakapaligid sa kanilang pananahan. Ang pag-angkop at pagkakaiba-iba ng mga gawi, paniniwala Relihiyon at wika ng mga pangkat etniko ang dahilan kung bakit ang ilan sa mga sinaunang tao sa mundo ay mga magsasakang namuhay muhay ng permihan sa isang lupain o kaya ay nagpapalipat-lipat ng tirahan, nakatira sa rural at ang iba naman ay nasa lupaing urban. Kung atin pong napansin, may dalawang salita na mahalaga po na binanggit po sa ating nakaraang binasa. Ito po ang salitang pag-aangkop sapagat ang tao mula noon hanggang ngayon ay kinakailang iangkop ang kanyang sarili sa kanyang kapaligiran. Sa ganitong paraan, mas magiging maganda at mas magiging maayos ang kanyang pamumuhay kung palagi nating iaangkop ang ating sarili sa lugar na ating ginagalawan ang makikita po natin sa larawan ay pumapaksa sa heograpiyang pantao. At tinutukoy po dito ano-ano ba ang mga saklaw ng heograpiyang pantao. At ito nga po ang wika, lahi, pangkat etniko o pangkat etnolingwistiko at maging ang relihiyon. Sa nakaraang module na atin pong natalakay sa module week 2 o sa aralin 2, tinalakay po doon ang heograpiyang pantao ay maaari ding tawaging heograpiyang kultural. Sapagkat pinag-aaralan ng mga heograpo ang kultura. Ang kultura po ay paraan ng pamumuhay ng isang pangkat ng tao na may pagkakatulad sa paniniwala at tradisyon. So, ito pong heograpo na tinutukoy natin ay yung nag-aaral ng heograpiyang pantao. Sapagat meron din po tayong tinatawag ng mga heograpo na pinag-aaralan naman ang katangi ang pisikal ng daigdig. Ginagamit ang salitang kultura upang ilarawan ang paraan ng pamumuhay ng isang partikular na grupo ng tao. Nakapaloob dito ang wika, relihiyon, musika, sining at iba pang aspektong kultural na nagbibigay ng paliwanag kung paano at bakit ang mga tao ay kumikilos o nabubuhay sa mga lugar kung saan sila naninirahan. Kaya tinatawag na ang heograpiyang pantao na heograpiyang kultural. At kapag binabanggit po ang pag-aaral ng kultura, kung mababalikan po natin, may mga salita po tayong pinag-aralan nung tayo ay nasa ikapitong baitang pa lamang na ano yung mga salita na may kaugnayan sa kasalitang kasaysayan. At ang isa nga po doon ay ang pag-aaral ng kultura. At ito po ay patungkol po sa antropolohiya. Mula pa po noong nakaraang linggo, tinalakay na natin ang kahulugan ng geografiyang pantao. Kung kaya't sana ay hindi natin makalimutan na ano nga ba talaga ang kahulugan nito? Ano nga ba talaga ang saklaw ng ng pantao? Sapagat ito ay tumutukoy sa pag-aaral ng wika, relihiyon, lahi at pangkat etniko sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Kung maalala nyo nung grade 7, pinag-aralan din natin yung wika, relihiyon, lahi at pangkat etniko. Subalit tayo ay nakafocus lamang sa kontinente ng Asya. At ngayong nasa ikawalong baitang na tayo, mas lumawak na ang ating daaralan. Sapagkat Kasaysayan na nandaigdig, heograpiyang pantao at heograpiya o katangi ang pisikal na nandaigdig ang atin tinatalakay. Kaya muli, alamin nga natin ulit ano nga ba itong mga saklaw ng heograpiyang pantao? Una dito ay ang wika, isa sa mga batayan ng pagpapangkat ng tao sa mundo. Itinuturing itong kaluluwa ng isang kultura dahil nagbibigay ito ng pagkakakilanlan sa mga taong kabilang sa isang pangkat. Halimbawa, kung ang pangkat ng tao ay tinatawag ng mga Ilocano ang wika o dialekto na rin ginagamit ay tinatawag din na Ilocano. Dahil wika po ang pinag-aaralan sa geography ng pantao, mahalaga na malaman natin ang top language families. At ito nga po ang mapa kung saan makikita natin ang mga pangunahing lengguwahe na ginagamit po ng iba't ibang bahagi sa iba't ibang bahagi ng ating daigdig. Magiging noong nakaraang linggo, tinalakay po iyan. Kaya ito makikita po natin mula po sa kanluran. Yung lima po na pangunahing family of language. Ah. Nandiyan po yung Indo-European, Afro-Asiatic, Niger-Congo, Sino-Tibetan, at Austronesian makikita din po natin sa mapa na bukod po doon sa five na top language families, meron pa rin pong ibang language family na naririto nga po sa ating mapa. Gaya ng Altaic, Japonic, Thai kadai at Austroasiatic. Ito ay nagpapatunay lamang na napakarami talagang pamilya ng wika na ginagamit ng iba't ibang tao sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Mayroong 7,105 na buhay na wika sa daigdig na ginagamit ng 6 billion 200 million na katao. Nakapaloob ang mga wikang ito sa tinatawag na language family o mga wikang magkakaugnay at may iisang pinag-uugatan. Tinatayang may 136 language family na ginagamit sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Napakahalaga ng wika sa isang bansa. Ito ang pangunahing ginagamit ng tao upang maitakda at maipadama ang kanilang damdamin. Bukod dito, ang wika rin ang nagbubuklod sa tao upang manatiling nagkakaisa at nagpapahalaga sa kanilang kultura. Tulad ng wika, mahalaga rin ang relihiyon sa mundo dahil ito ay naging dahilan ng pag-unlad at pag-iral ng kultura ng isang bansa. Gayun din, ito ay nagsilbing salik sa pagtatag at pagbagsak ng mga sinaunang kaharian at panghuli, ito ay batayan ng pagkilos ng tao sa pang-araw-araw niyang pamumuhay. Makikita natin sa ating binasa na tunay na napakahalaga ng wika at ng relihiyon. Unahin natin ng wika kasi ito yung ginagamit nga natin upang maiparating natin at maipahayag natin kung ano man yung nararamdaman natin para sa ating kapwa. Lagi nating iisipin na kung ano ang mayroon tayo, lagi natin itong, itong gagamitin sa kabutihan. Sapagat ang wika, pag ito ay ginamit natin sa hindi magandang pangyayari, magiging ito upang mawala ang pagkakaisa, mawala ang, ang pagkakaunawaan ng mga tao. Kasi kung iba ang kung iba ang binabanggit ng isang tao, iba ang kanyang ikinukwento sa mga pangyayari. Ito ay ito ay maaaring magdulot ng kaguluhan. Nang hindi pagkakaunawaan ng mga tao. Kung kaya't dapat, laging gamitin ang wika sa tamang paraan. din po dito ang relihiyon. Napakahalaga po ng relihiyon at sinabi nga po dito ito ang batayan ng pagkilos ng tao sa pang-araw-araw. Kinakailangan rin po na ang relihiyon ay igagalang din natin. Kasi alam naman po natin na napakaraming relihiyon sa ating mundo. Kung kaya't kung ako ay merong relihiyong kristyanismo at ikaw ay may relihiyong islam, nararapat lamang na kung ano yung mga aral at turo nila ay irespeto ng isa't isa. Nang sa ganon ay magkaroon tayo ng pandaigdigang pagkakaunawaan, maiwasan ang digmaan, maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Palaging gamitin ng tama ang wika at magkaroon po tayo ng pagrespeto sa relihiyon ng ating kapwa. Makikita po natin sa larawan ang chart ng mga pangunahing relihiyon sa daigdig. Nakatala din po dito ilang porsyento ng mga tao ang tagasunod ng mga nasabing relihiyon. Ito po ang mga sumusunod. Kristyanismo, ang may pinakamaraming tao na taga, tagasunod o follower. Sir, 31.59%. Sinusundan po ng Islam, 23.20%. Pangatlo po ay Hinduismo, 15% non-religious 11.67% iba pa 11.44% at at ang budismo ay 7.10%. Kung makikita po natin ang una at ikalawang may pinakamaraming tagasunod ay ang Kristyanismo at Islam. Kung mababalikan po natin nung tayo po ay nag-aral nung ikapitong baitang, may mga banal na pakikidigma na isinagawa ang mga relihiyon na ito, reliyon na ito na naging dahilan upang maipalaganap nila ang kanilang relihiyon. Naaalala ba natin kung ano yung tawag dito? Halimbawa sa Kristyanismo, ito ay banal na pakikidigma ng mga Katoliko. Tama, ito po ay krusada. E paano naman sa Islam? Kasi madalas sila'y magkalaban noong unang panahon eh. Ano yung banal na pakikidigma ng mga Muslim? Magaling! Ito po ang jihad. Ang krusada at ang jihad ang isa rin sa mga naging dahilan kung bakit naipalaganap ang mga relihiyong ito sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Kasi alam naman natin ang Kristyanismo ay naikatag sa bansang Israel, ang Islam ay sa Saudi Arabia. So sa pamamagitan nitong krusada at jihad, naipalaganap po ito. At hindi lamang yun, ano, maging sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan, doon unang naipalaganap ang iba't ibang relihiyon mula sa bansang pinagmulan patungo sa iba't ibang bansa sa ating daigdig. Muli, kung titingnan natin ang chart, ang apat na pangunahing relihiyon na may pinakamaraming tagasunod ay una, Kristyanismo, pangalawa, Islam, pangatlo ay Hinduismo, at ikaapat ay ang Budismo. Nabatid natin sa pamamagitan ng chart ang apat na pangunahing relihiyon sa daigdig. Ngayon alamin natin, ano nga ba ang relihiyon? Ang relihiyon ay nagmula sa salitang Latin na religare na ang ibig sabihin ay pagbubuklod at pagbabalik loob. Ano-ano ba ang mga pangunahing relihiyon sa daigdig? Unahin natin ang Hinduismo. Ito ang pinakamatandang relihiyon sa India na niyakap ng mga lahing Aryan. Naniniwala ang mga Hindu sa pagkakabuklod-buklod at pagkakaisa ng mga bagay sa kapaligiran na nagdadala ng pagkakaisang espiritual tinalakay natin noong nakaraang linggo na ang relihiyong Hinduismo ay naniniwala sa reincarnation. Ito po yung paulit-ulit na nabubuhay yung kaluluwa ng isang tao sa iba't ibang anyo. Naniniwala din po ang Hinduismo sa karma. Pwede pong merong positibong karma at meron ding negatibong karma. Ito po ay kung anuman ang biyaya na babalik sa iyo depende sa kung anong aksyon ang iyong ginawa. Bilang karagdagang impormasyon, ang Hinduismo ay pinaniniwalaan na pinakamatandang nabubuhay na relihiyon sa mundo. Ito rin ang pangunahing relihiyon sa India ng mga Aryan, ang unang tribong sumampalataya dito. Si Brahma, ang kinikilalang pangunahing Diyos ng Hinduismo na sinundan ni Vishnu at ni Shiva. Veda, ito ang banal na kasulatan ng mga Hindu Tinuturo ng Veda kung paano magkaroon ng mahaba at mabuting buhay ang mga tao. Trimurti Ito ay paniniwala ng relihiyong Hinduismo sapagat naniniwala sila kina Brahma, Vishnu at Shiva. At sinasabi nga po kung mayroong Trimurti ang relihiyong Hinduismo, meron din daw po itong katapat sa Christianity. at ito daw po yung Holy Trinity. Yun nga lang, syempre kahit ito ay sinasabing kung may T at Holy Trinity, magkaiba pa rin ang paniniwala ng dalawang magkaibang relihiyon sinasabi din po na kaya nga daw po meron naman tayo sa larangan ng kasaysayan, yung tinatawag nating first triumvirate at second triumvirate, kasi dito din, daw po ito nagmula na mayroon tatlong makapangyarihang nila lang, na yung kanina, itong Trimorty at ang Holy Trinity, ito po ay may kinalaman sa relihiyon samantalang ang first and second triumvirate, ito naman ay may kinalaman sa pamahalaan. Brahma, tinaguri ang tagapaglikha. Hindi siya sinasamba tulad ng ibang Diyos dahil nagampanan na niya ang kanyang tungkulin na likhain ng mundo. Siya ay magbabalik sa susunod na muling paglikha ng mundo. Shiva, tinaguri ang tagawasak siya ng lahat ng bagay. Mayroon siyang higit na isang libong pangalan at ang kanyang lungsod ay ang Varanasi pinaniniwalaang kung sino man ang mamamatay na nasa lungsod na iyon ay kanyang ililigtas Kung matatanda tayo ng grade 7, meron tayong tinalakay na banal na ilog sa India na matatagpuan sa Varanasi at ito nga po ang ilog Ganges ito ay banal na ilog para sa mga Hindu. Marah marahil ito ay may kaugnayan sa paniniwalang ito ni Shiva o kay Shiva na kung sino man ang, mam man ang mamamatay sa lungsod na iyon ay kanyang ililigtas kung kahit ang banal na ilog na naroroon ay may kaugnayan kung bakit ito ay banal na ilog sa relihiyong Hinduismo. Vishnu, ang tagapanatili siya ang nagpapanatili ng balanse sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Pangunahin niyang tungkulin ay maipreserba ang banal na kaayusan ng daigdig. Buddhism Itinatag ni Siddhartha Gautama Ang mga aral ng budismo ay batay sa personal na karanasan at naging batayan o pundasyon ng budismo. Si Siddhartha Gautama ay tinawag din na Buddha. Budismo. Ito ay tinatag ni Siddhartha Gautama, isang batang prinsipe na ninais na maging asetiko upang danasin ang katotohanan ng buhay. Isinuko niya ang lahat ng karangyaan, luho, masarap na buhay, iniwan ang pamilya at naglakbay hanggang matuklasan niya ang kaliwanagan. Kaya naman ang budismo ay nangangahulugang kaliwanagan at tinatawag si Siddhartha Gautama na Buddha o ang taong naliwanagan or the enlightened one Islam pinakabata sa mga pangunahing relihiyon sa buong mundo naniniwala sila ang mga muslim na si Allah lang ang nag-iisang diyos at si Muhammad ang kanilang propeta makikita natin sa larawan ang isang Muslim na nananampalataya sa relihiyong Islam. At kung titingin tayo dun sa malayo, napakaraming tao na naroroon po. At ito po, makikita rin po natin yung kanilang puok dalanginan na tinatawag na moske o masjid. Makikita naman natin sa larawan kung paano ang paraan ng pagsamba ng mga Muslim. Ang relihiyong Islam ay naniniwala sa five pillars – o limang haligi ng Islam at ito ang mga sumusunod. Son, fasting during Ramadan. Zakat, giving to the poor. Shahada, declare belief in one true God. Salah, five times daily prayer facing Mecca. At Hajj, a pilgrimage to Mecca at least once in their life pag-aralan naman natin ang relihiyong Kristyanismo. Ito ang pinakamalaki at pinalaganap na relihiyon sa buong daigdig. Sumusunod sa mga kwento at turo ni Heso Ito po ang larawan ng ating Panginoon na si Heso Kristo sa mga taong nananampalataya sa relihiyong Kristyanismo gumagamit po tayo mga katoliko ng banal na aklat at Biblia po ang tawag natin dito. Gumagamit din po tayo ng rosaryo uh, bilang bahagi ng pagpapahayag ng ating pananampalataya. Pag-aralan din natin ang iba pang relihiyon na tinalakay noong nakaraang linggo mula sa module ng week 2 sapagat ito nga pong relihiyon ay kabahagi ng pag-aaral ng heograpiyang pantao. Kung mapapansin po natin, simula pa kanina nung tinalakay natin yung apat na pangunahing relihiyon, ang Hinduismo, Budismo, Budismo, Kristyanismo at Islam, nagpapakita na rin po doon sa mga nakita natin sa mga slides na merong mga simbolismo na ginagamit ang bawat relihiyon. At ito pa nga po yung isa, yung isang relihiyon na pinag-aralan natin. Ito po ang Judaism o ang Judaismo na itinatag sa na itinatag sa Israel kung saan din itinatag ang relihiyong Kristyanismo. Ito ay may mga simbolo na menorah, star of David, Sikhism, na mayroong simbolo na tinatawag natin na kanda. Ito po ay tinatag sa bansang India. Jainism ito po ay itinatag sa bansang India. Shintoism o Shintoismo. Ito ay itinatag sa bansang Japan at naniniwala kay Amaterasu na kanilang Diyosa ng Araw. Zoroastrianismo. Ito ay may simbolismong Faravahar o Divine Glory. Ito ay itinatag noong unang panahon ng mga Persyano. Ang Persia po ay ang lumang pangalan ng bansang Iran. Natalakay na natin ang wika, ang relihiyon. Ngayon tukuyin naman natin ang mga lahing pinagmulan ng mga pangkat etniko sa mundo. Ang pangkat etniko ay grupo ng mga tao na may kulturang kakaiba sa ibang grupo ng mga tao. Mayroon itong sariling wika, mga kaugalian, gawi at tradisyon Ang salitang etniko ay mula sa salitang Griyego na ethos na nangangahulugang mamamayan Ano-ano ba ang mga lahi ng ating pangkat etniko Mongoloid may dilaw na kulay ng balat tuwid na buhok at singkit na mata makikita po natin sa larawan ang isang bata na may lahing mongoloid. Bakit? Sapagat isa sa mga katangian niya, kung makapapansin po natin, siya po ay mayroong singkit na mata. Ang babae na makikita natin sa larawan ay isa ring halimbawa ng may lahing mongoloid. Maging ang mga pangkat na kababaihang ito ay may lahi rin na mongoloid ang isa sa mga katangian ng pagtukoy ng lahi ng mga pangkat etniko o etnolinguistiko ay ang kulay ng kanilang balat. Kanina sinabi ang lahi ng Mongoloid ay may dilaw na kulay ng balat. Ngayon naman, pag pinag-aralan po natin ang lahing Caucasoid, sila naman po ay may mapuputing balat, may matangos na ilong, madilawang buhok, at tuwid na pilikmata. Welsh women. Sila ay mayroon ding lahing Caucasoid. Sila po, pag sinabi po nating Welsh, sila po ay mga naninirahan sa bansang Wales. At ito po ay kabahagi ng bansang United Kingdom. At kung mapapansin po natin, sila po ay mga mapuputing babae. Kaya sila po ay nasa lahing Caucasoid. Ang babaeng nasa larawan ay isa ring halimbawa ng may lahing Caucasoid negroid o sila yung mga lahing maiitim. Sila ay kulot ang buhok, maitim ang kulay ng balat, may makapal na labi at tuwid ang pilik mata. Makikita po natin sa larawan ang halimbawa ng mga lahing negroid sapagkat kulot nga ang kanilang buhok, maitim ang kanilang kulay at mayroon silang makapal na labi. Muli, ang babaeng nasa larawan ay kakikitaan ng lahing negroid. Kung babalikan po natin ang pagtalakay patungkol sa mga lahi ng ating pangkat etniko, ito ay mabubuod natin sa pamamagitan ng pagtingin sa mga larawan. Dahil ang unang larawan ay nagpapakita ng lahing mongoloid, sapagat siya ay may dilaw na kulay ng balat, tuwid na buhok, at singkitang mata. Samantalang ang babae sa ikalawang larawan ay nagpapakita ng lahing coccozoid sapagat matangos ang kanyang ilong at maputi ang kulay ng kanyang balat. Ang ikatlong ba babae ay masasabi natin na may lahing negroid sapagat kulot ang buhok, maitim ang kulay ng balat at may makapal na labi. Tunay na ang kulay ng mga taong ito ang nagpapakita ng kanilang lahi. Nung ako ay bata pa lamang, meron ako naaalalang kwento na ito po ay patungkol sa ang Diyos daw ay nag-bake. No? Gumawa siya ng tao. At doon po sa kwentong iyon, yung una niyang niluto, nakalimutan niya. Kaya ito ay nasunog. Kaya sinasabi daw na kaya daw bakit meron tayong lahi na maiitim dahil yun nga po nasunog yung niluluto ng ating Diyos. Sa pangalawa naman, dahil natakot siya na baka ito ay masunog muli kung kaya't kinuha niya kaagad yung kanyang niluluto. At laking gulat niya sapagkat mapusyaw ang kulay nito. At ito yung pinaniniwalaan na dahil sa storya na bakit may mga lahing mapuputi, sila daw yung ikalawang niluto. At meron din naman pong sinasabi na dahil po naging maingat na ang Diyos, yun sa kanyang niluluto, ayaw na niyang masunog, ayaw na niyang ito ay ang kulay, kung kaya't binantayan na niya itong mabuti. Kasi sinasabi na, ito yung dahilan, bakit meron tayong brown ang complexion ng mga tao? Ito nga po yung sinasabi na, mga asyano po. Yung po ay mga kwento na naging bahagi ng ating oral tradition na ikinuwento ng mga nakatatanda sa aming lahi at posible na ito gaya ngayon. Ito ay ibinabahagi ko din sa inyo upang malaman nyo ang storya o ang kwento patungko sa bakit daw mayroon tayong magkakaibang kulay. Natalakay na ang wika na pag-aralan na ang iba't ibang relihiyon at naisa-isa na natin ang mga lahi, ang mga uri ng lahi. Ngayon tukuyin naman natin ang mga pangkat etiko o ang mga etnolinguistiko. May tuturing ang isang pangkat na etnolingwistiko kung sila ay mayroong magkakaparehong wika, kultura at etnisidad. Ang etnisidad po ay nangangahulugang kamag-anakan o pareha o pareho ng lahing pinagmulan. Ang pagkakaiba ng kultura ng mga pangkat etnikong ito ay bunga ng magkakaibang kondisyon pangkapaligiran na kanilang ginagalawan. Kasi kung maaalala po natin sa kaninang talakayan natin sa simula ng ating paksa, pinangit nga po doon na ang tao ay nakikibagay o nakikiangkop sa ating kapaligiran. Ayan, natalakay na natin ngayong week 3 ang heograpiyang pantao. At muli, ito ay sumasaklaw sa apat na paksa. At ito ay pinag-aaralan ang wika, ang relihiyon, ang lahi, at maging ang mga pangkat etniko. Tunay na marami na naman tayong natutunan kasi nung week 2 at ngayong week 3 parehas po nito na tinalakay ang heograpiyang pantao. Gusto nyo na bang malaman kung anong susunod na paksa na ating pag-aaralan? Kasi natapos na nating talakay ang heograpiya ng daigdig. Ang pag-aaral ng katangi ang pisikal ng daigdig. Natalakay na rin natin ang heograpiya pantao. Tinalakay na natin ang iba't ibang wika, ang mga relihiyon, ang mga lahi at maging ang mga pangkat etnolingwistiko. Ngayon, alamin naman natin ano ba ang paksa na ating pag-aaralan. Teka, kilala ba natin kung sino ang nasa larawan? Ito po ay isang babae at isang lalaki at mayroon silang mansanas na hawak. At kung titingnan po natin sa taas, parang may hayop, parang may ahas. Alam ba natin kung sino no? O kilala ba natin kung sino ang mga taong ito? Alam ba natin ang istorya kung saan sila naging bida o pinag-usapan sa kwentong ito? Sino kaya itong lalaki? Tama. Siya si Adan. At ito namang babae na may hawak na mansanas, sino siya? Siya, siya si Eva. Saan ba natin ito nabasa? Tama, ito ay nabasa natin sa banal na aklat para sa ating mga katoliko na tinalakay nga po doon ang pag o pagbuo ng mundo na ang huling ginawa ng Diyos ay ang tao na si Adan ang una at si Eva ang pangalawa na ang babae daw ay kinuha lamang sa tadyang ng lalaki. At ito po ay matatagpuan nga po sa ating banal na aklat, ang Biblia. Ito po ang isang pinaniniwalaan na kwento na pinagmulan nating mga tao na nilikha tayo ng Diyos bilang kanyang kawangis. Sino na naman ang mga tao na naririto sa susunod na larawan? Babae at lalaki na naman. Kasi kung kanina, merong Eva at Adan at merong pong ahas na kasama, ngayon ang makikita natin sa larawan ay babae at lalaki at may kasama na namang hayop. Sino kaya sila? Tama! Ang lalaki ay si malakas at ang babae ay si maganda. Pero bakit merong ibon at nasaan sila? Tama, magaling. Ito ay kwento na naman na kung paano daw nagmula ang lahi ng tao. At ito ay kwento sa ating mga Pilipino kasi si Malakas at si Maganda na sila daw ay dating nasa loob ng kawayan. Nang ito ay tinuka ng ibon, ito ay bumuka at doon sila lumabas sa kawayan. At ito daw ang pinagmulan ng lahi ng lalaki at ng lahi ng babae. Ayan, ang dami na nating natutunan patungkol sa kung saan nagmula ang lahi ng unang lalaki at ang lahi ng unang babae. Kasi kanina tinalakay natin yung mga lahi ng pangkat etnolinguistiko eh. Pero ngayon nalaman natin, ah, may kwento pala sa Bible na ito ay si Adan at saka si Eva. At pero din kwento na ang unang babae at ang lalaki ay si Malakas at saka si Maganda. Ngayon, ano naman ang na nakikita natin sa larawan? Ito po ay babae at lalaki na tumitingin sa salamin. Kung ano kasi yung nakikita natin sa salamin, eh yun yung refleksyon ng ating sarili. Kaya nga sinabi, di ba, uh, ginawa tayo ng Diyos na kanyang kawangis, na kanyang kamuka. Kaya kada tumitingin tayo sa salamin, yung itsura natin ang ating nakikita. Adam and Eve, si malakas at si maganda. Saan ba tayo talaga nagmula ng ating lahi? Alin ba ang ating paniniwalaan? Ang kwentong biblikal o yung kwento ng mga alamat? Alin ba dito talaga ang pinagmula ng ating lahi? Alam niyo ba na bukod sa storya ni Adan at Eva at ni Malakas at ni Maganda ay mayroon pang isang kwento, mayroon pang isang pinaniniwalaan na doon daw tayo nagmula. Sa anong paniniwala ito? Kasi itong isa ay patungkol sa banal na aklat at itong namang isa ay ikwento tungkol sa mga alamat na pinagmula ng ating lahi. Yung isa pang pinaniniwalaan ay nanggaling naman sa pananaw ng agham. Sa pananaw ng science, ano ba itong pananaw na ito? Ano ang nakikita natin sa larawan? Tama! Ito ay isang unggoy o isang chimpanzee ayon sa science, ito daw ang lahi ng ating pinagmulan. Naniniwala ka ba dito? Yan ang susunod nating aralin. Yan ang susunod nating aaralin. Yun ang ating gustong malaman. Saan nga ba talaga nagmula ang lahi natin? Totoo nga ba na nagmula tayo sa unggoy na ito? Totoo nga ba yung theory of evolution? Sino ba nagpanukala nito? Kilala niyo ba kung sino ang nasa larawan? Magaling. Siya si Charles Darwin at siya ang nagpanukala ng teorya ng ebolusyon ng tao. Gusto niyo bang malaman kung ano ang nilalaman ng teoryang ito? Totoo nga ba talaga na tayo ay nanggaling sa lahi ng mga unggoy? Ano-ano ang mga patunay na ibinigay ni Charles Darwin na talagang ito nga ang pinagmula ng lahi ng mga tao. Gusto nyo rin bang malaman kung ano ang naging buhay noong unang panahon? Kasi meron tayong tinatawag na panahon ng mga bato. Ito po yung lumang bato, bagong bato, at panahon ng metal. Lahat ng yan ay ating pag-aaralan sa susunod na linggo sa ating module Week 4. Kaya abangan na natin, ha? Alamin na natin kung ano ba talaga ang pinagmulan ng ating lahi-tahi. At ang lahat ng iyan ay malalaman natin sa susunod na linggo. Muli, ako po si Ginang Armida A. Cadelina, ang inyong guro sa Ikawalong Baitang mula sa Mataas na Paaralan ng Kaloocan. Marami pong salamat. Paalam!